So today, gumawa tayo ng empanada but Ilocos style. Yes, yung kulay orange na empanada na pagka nakita mong niluluto or tinitinda sa kalsada, yung gustong-gusto mo agad bilhin at kainin. Well, today, gawin natin yan dahil it's very easy to prepare and very affordable also. So first, let's begin with the crust. Nagpapakulo ako dito ng tubig. So kung makikita ninyo, kumukulo na, I'm going to put here achuete powder, no? You can also use food color, but you know, maganda yung natural, o, diba? So you put your achuete powder, and then this is just iodized salt or fine salt and oil. Konting mantika lang, no? And then, ang pinagkaiba ng crust nito, kaya siya malutong na malutong, no, is we are using rice flour. So I'm using here rice flour. This is Peyo Traco rice flour. Habang kumukulo yung tubig, ilagay mo yung iyong rice flour. Plain rice flour ha, not glutinous. Hindi yung malagkit. Okay? Pagkakulo niyan, patayin mo na yung apoy, and then you just continue mixing it until it forms into a paste like this. Ganun lang kasimple. And the beauty of this, you can prepare this ahead of time. Ang ginawa ko po is times 2 the recipe dahil alam nyo naman ang mga kasama ko dito sa bahay. Pag nakakita ng orange na empanada, dagdagan mo, damihan mo gawa niyan. Siyempre, you can also prepare several pieces and then ilagay mo lang sa ref, oven toaster. So, kailangan mo tong masahin. You have two options. I'm going to use a mixer kasi mainit, or pwede mo din hintayin lumamig. Pag lumamig ng konti, masahin mo lang, mag-zumba ka lang sandali until it becomes smooth bago ka makapag-shape ng empanada. So, ililipat ko siya dito sa aking mixer just with a paddle attachment. Nako, mainit. So, you have to be careful. Especially dito, parang ang dami niya kasi times 2 the recipe yung aking ginagawa. Hindi naman maghihingalo yung mixer mo kasi actually, mabilis lang siya. You just want to bind it together. Again, you can do this manually. Medyo challenging lang kasi right now, mainit. You just want to mix it or you just want to knead it until it forms into a pliable dough. Okay, so ito, makikita mo, no? It's now a pliable, smooth dough. See? Ayan. So this is the consistency that you want. Okay? Yung nakakagawa ka na ng parang sheet, pero hindi na siya basta-basta nasisira. So ngayon, pwede mong palamigin yan. Nakita mo, ang bilis lang, no? Less than a minute in the mixer. Kung gusto mong mapabilis yung paglamig, iwanan mo lang na nakabukas. Or, syempre, kumukonsumo ng kuryente, iwanan mo lang dyan. And hanggang lumamig siya, and then you're going to divide this into 120 gram pieces, no? Kung mas maliit naman yung gusto mo, di 100 lang, 90, okay? Pero ako is 120. O, ganyan lang. So, you just get your timbangan, and then 120. Ayan, and then bilugin mo lang. O kahit nga hindi mo na bilugin kasi iro-roll mo din yan. But me, yeah, i-divide mo lang. Oh. Kayang-kaya ko na siyang i-handle. Mukhang madami, di ba? Pero kasi malaki yung Ilocos empanada. Di ba? Malapad siya. Okay, so itutuloy ko to. And then, I'm going to show you next kung paano siya ibalot. Importante, no? You can prepare this ahead of time kasi maganda, malamig na yung dough mo, hindi na mainit, no? Bago mo ilagay yung filling, no? Para perfect yung kanyang combination, masasara mo ng maayos, o, di ba?
Again, bawal ang mainit ang crust bago ilagay ang filling. O, di ba? Parang buhay lang talaga yan. Dapat hindi mainit ang ulo mo, hindi mainit ang sitwasyon, bago mo ilagay ang feelings mo. Para maging perfect ang combination. Okay, so itutuloy ko to and then next, let's do the filling. Okay, so ayan. Nagpiprito na ako. Bili po kayo. Magkano na ba Ilocos empanada ngayon? Well, so I'm going to show you first the fillings na nilalagay ko. These are cabbage na pina-chop-chop ko lang into smaller pieces. Kung gusto nyo social pakinggan, chiffonade. O, diba? Chiffonade cabbage. And then this is longganisa. Garlic longganisa. Wala kasi kung mabiling vegan longganisa. Ayaw ko po muna maglalabas. Wala akong makita online. So this is just garlic longganisa. It's also good. Huwag ka lang gagamit ng yung matamis na longganisa. O pero kung yun lang ang meron ka, di ba? Maging masaya tayo sa kung anong laman ng ating ref. And then here, I'm just using a plastic. Plastic lang to na we cut into half. And then, niro-roll ko lang yung aking empanada dough. Lagyan mo ng konting cabbage. Just a bit. Longganisa. Huwag mong pupunuin ng filling kasi may chance na mapilas yung wrapper kapag ka masyadong punong-puno yung filling na nilagay mo. And then, this is egg that I've beaten. Traditionally kasi, maglalagay ka ng isang pirasong itlog. But the problem, kumuha lang ako sa bakery namin in the pastry kitchen. Lahat ng itlog namin are graded extra large to jumbo. So, binit ko and then lalagyan mo lang ng konting ganyan. Kasi ang kailangan mo is small. Small lang na size ng egg. And then, brushan mo yung gilid. You brush the sides. If you want to add more longganisa, then you put a little bit more. Gumawa ka ng well dito para yung egg is hindi basta-basta kumawala. And then, using this, the plastic, gabay yung plastic, isasara mo lang siyang ganon. Okay? And then, gabay din yung plastic, isara mo din yung sides. Pwede mo na din tanggalin. Medyo makapal kasi itong plastic ko. So, ayan. Pag napilas, walang problema. Since may egg sa loob, yun yung magiging binder ng filling mo. Hindi naman yan basta-basta kakawala. And then, using a platito, ayan, you just cut, you trim the edges using a platito. Oh, yan. Naku, yung mga nagtitinda niyan, syempre, sanay na po sila, kaya perfect yung kanilang shape. Ako naman po ay gumagawa lang po sa bahay. O, yan. And then, the excess, etong excess na to, no, pwede mo yan i-form ulit into a ball and then gamitin mo. Ayan, kung mawala ng konti yung egg, but that's not a big problem, you transfer it into a wooden spoon like this. And then into the hot oil. Ayan, medyo kumawala ng konti, but that's not a big problem. Let's do one more. May mga pinirito na ako dito, makikita mo. Okay, see, I told you, hindi yan katulad ng traditional na empanada na pag bumuka ng konti, nakaka-stress, naglalabasan lahat ng laman. So, you get a piece of dough. It's very important that haluin mo, ganito mo muna, no? You bind it together. Kasi maiiwasan mo yung napipilas siya basta-basta if the dough is very smooth. And then, lagyan mo lang ng konting oil, as in konting-konti lang, few drops, yung iyong plastic. Kung nagke-cake decorating ka, meron ka for sure na rolling pin na plastic, mas magandang gamitin yon. Or kung meron ka nung parang PVC. And then you just press it here.
and you just roll. Gentle lang para hindi mapilas. And then gamitin mo ding guide yung plastic. If you want brighter orange color, dagdagan mo pa ng atsuete or of course, you can use food color. Sa totoo lang, madali lang po siyang gawin. Kailangan lang isanayan. Kailangan masanay ka. Ako hindi pa po ako sanay na sanay kasi hindi naman po talaga ako gumagawa nito. Mahilig lang po kami kumain nito. So sabi ko, sige nga, magde-develop ako ng recipe and then subukan natin. And success naman. Ito lang. So you just have to keep on doing it. Yung iba, traditionally, naglalagay pa sila ng toge or the raw papaya. Pwede ka din gumamit nun. Ang meron lang ako sa aking ref, when I was developing the recipe, cabbage lang ang meron ako. So, nasanay na ako na cabbage na lang ang ginagamit. And then you close. And then using the platito, hindi naman kailangan platito, may binibilhan lang po kami nito dati. Sa bahay lang siya actually. And platitong plastic yung ginagamit. Kaya ako Corel pa yung ginagamit ko. My God, may platito ba tayong plastic dyan sa So, kung ano ang merong kang platito, yun ang gamitin mo. Check ko muna to. O, diba? Hindi naman siya halatang bumuka. Success pa din. Pagpagin mo muna yung oil and then you put it there. O, ano naman ang masasabi mo dyan? Bongga, di ba? Bongga pa rin. And then this one, just put it like that and then you slide. Kaya ako siya nililipat dito kasi natatakot ako na baka mailubog ko yung kamay ko dyan sa... See? And then, carefully, shake it into the oil. Okay, so I'm going to continue deep frying all this para mamaya magbubukas na ako ng tindahan. Ready na, hindi pala. Dapat pala ito is naghihintay sa labas yung mga bumibili. Pero po ako ay nagpa-practice pa din na nagpa-practice na ako. Magagalit po ang mga customers. So, gagawa muna ako ng buffer. Okay? So, I'm going to continue deep frying. Ang bongga, no? Tignan mo, parang proud na proud ako sa sarili ko. Kahit hindi pa ako nakakapunta ng Ilocos, hindi pa po ako nakakapunta ng Ilocos, parang feeling ko, taga-Ilocos ako. Aampunin kaya ako ng mga taga-Ilocos? Pasado kaya sa kanila? Let me know. So, I'll continue deep frying this. Pag ganitong medyo malambot pa, wag mo munang galawin. Kasi baka biglang bumuka or madurog. Okay? And then, next is, titikman natin. Ayan, Diyos ko, pinagpawisan ako sa kape prito. Ito na ang ating mga naprito. May iba lang na medyo bumuka-buka, no, nung medyo kahulihan na pagka binabaliktad. So now, this is the finished product. Kung gusto mong, ako I always make pahid-pahid muna ng tissue. O, diba? And pag kinain to kasi talaga nakakamay. Kaya wala akong kubyertos. So, pag binuksan mo siya sa loob, ay, ang lutong. Okay? So, you see, ayan o, yung longganisa, the cabbage, and then the egg. Hindi overpowering yung crust kasi makikita mo kung ganong kanipis and how crunchy and flaky it is. Masarap. And then, with ketchup. Naku, narinig ni Bambing kumakagat ako. O Bambi, narinig niya na kumakagat ako ng malutong. And suka. O yan. Ewan ko ha kung ganito tama. Pero kasi, pag bumibili ko, may suka, may ketchup, pinagsasama ko po siya.
sarap. Parang complete meal na to. You complete me. Ang gusto ko dito, hindi sa nagbubuhat ako ng bangko, ha? I developed the crust in a way na manipis siya, hindi siya nakakaumay. No? Kasi may ibang nabibili, masyadong makapal yung crust. Ito, malutong na manipis and nagko-complement talaga sa feeling. Uubusin ko talaga yung isang yan. Ay, parang walang laman tong nakain kong isa pero masarap pa din. Another way of eating it, syempre kung nasa kalsada ka, di ba? Wala ka namang, ay ayan, tumulo na. Wala ka namang pinggan o gano'n. You make buhos-buhos and then you make kagat-kagat. Ang sarap. No joke. Alam nyo, madali lang siyang gawin, pero aaminin ko, challenging talaga yung pagbabalot. Especially sa katulad ko na hindi naman po talaga sanay gumawa nito. But I'm sure with experience, magagawa mo yan. And kung ganitong kasarap, kahit na wala pa ako masyadong experience sa pagbabalot ng Ilocos Empanada, nako, magpa-practice po talaga ako. So, huwag ka na maghintay, no? Gumawa ka na dahil ang sarap talaga. Makakapunta ka sa Ilocos, makakapunta ka sa Kasiyahan dahil it's so good. Gumawa ka na dahil kakain pa ako ng isa. Ito, nag-crack ko, tinatawag ako ng ganyan isa. Kagatin ko daw siya. So, take care. I'm going to see you real soon. And enjoy.